Pinagtibay ng Sandigan Bayan ang pagbasura sa mga kasong graft at malversation na isinampa laban kay dating Mexico Mayor Teddy Tumang at 7 iba pa kaugnay ng umano'y irregular na pagbili ng mga materyales para sa road repair noong 2009 at 2010. Sa resolusyong may petsang December 12, binasura ng Anti-Graft Court ang motion ng prosecution na baliktarin ang desisyon nitong September 3 na nagkaloob sa demurrer to evidence ng mga akusado dahil sa kakulangan ng sapat at may kakayahang ebidensya. Tinanggihan din ng hukuman ang pahayag ng prosecution na nagkaroon ng maling pag-unawa sa mga pangyayari at iginiit na wala itong iniharap na bagong mahalagang argumento upang baguhin ang naunang pasya. Binigyang diin ng korte na nabigo ang prosecution na patunayan ng mga elemento ng mga krimeng isinampa laban kay Tumang at sa iba pang akusado. Ang 6 na pahinang resolusyon ay isinulat ni Presiding Justice Geraldine Faith Econg at sinang-ayunan ni Associate Justices Edgardo Caldona at Arthur Malabagyo. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balita ang tutuking Balen, susuyo.